Ito na ang halo-halo ni Lola Bebang Char. Tikman natin. Marami daw ano to eh, marami nag-o-order. So, tikman natin kung totoong masarap ang halo-halo ni Lola Bebang. Sarap nga. Ito presidential. Sarap siya, Day. Sarap ang halo-halo ni Lola Bebang. Masarap siya. Totoo nga, masarap. Sayaw! Ayan, nakakita tayo ng halo-halo. Sarap siya. No? Bebang's halo-halo. Sarap. Order na ulit, order na. Try natin yung ano, try natin yung 400 plus. Anong tawag nila doon? Yung Royal Halo-Halo. Oh, Sarap guys, order na kayo. bakit ano na?